produkto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Doc Alternativo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lusada Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama po yung inyong ka-Doc Alternativo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe, nakasulat po ito sa Juan talata 1 kapitulo 12. Datapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitanggap ay pinagkakalooban sa karapatan maging anak ng Diyos sa makatuwid bagay ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Ito'y nakasulat sa Juan, talata 1, kapitulo 12. At marapat isabuhay, mga ka-Doc Alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Dito naman tayo, mga ka-Doc Alternatibo, para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakit. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna doon ay laging tandaan na malaman po natin ano yung batas ng ating malusog na pangangatawan. Yung may mga tinamaan na po dyan na masakit yung baywang, masakit yung binti, masakit yung unginig yung paa, parang tinusok-tusok, hindi na makakatulog. Isa po yung indikasyon na kailangan na po natin na matulungan yung ating katawan. Diyan, idulog po nalapit ng mga branches ng Doc Alternativo upang matulungan po kayo sa inyong pangangatawan. At kailangan na kung ganito yung nararamdaman natin, kailangan meron tayong mga gagawing abrupt na solusyon para hinlula yung ating katawan. Nandyan yung essential oil, gamitin nyo pang massage, pang reflex. Napakadali po itong ipahid, isabay lang itusok kung saan yung masakit na bahagi. Ito yung Doc F Vaporite. Maganda ho yan at sundan ho natin ang HE Haplos. Isabay po natin yan at saka haplasan. Huwag ho nating ihaplas panahon ng gabi yung buong katawan kasi lalamigin tayo. Giginawin tayo, mas mabuti umaga natin gamitin. Yan po ang isang pamamaraan na ating ibinabahagi dito sa Doc Alternativo. At kailangan, kung meron kang mga aray-aray ho dyan, gamitan ho natin na maglaga ho tayo ng, ito yung dahon ng kangkong, yung kangkong spinach, mabisa po yan. Para sa lahat ho nating matamlay yung katawan, haluan ho natin ng luya. Kung meron kayong malunggay dyan, ihalo mo yung 3 bahagi, ilagyan mo ng 4 na baso na tubig, at saka yun ang ating ilalaga sa palayok kung wala kayong stainless. Huwag kong gagamit ng mga aluminum dahil hindi yun naging epektibo yung nasabing gamutan. Yung palayok o rather yung stainless. Sa loob lamang ng 15 minuto, huwag kong takpan. Pagkatapos yung sabaw niya mismo, yan yung gagamitin natin. Gagamitin natin pang sabaw sa ating mixed and herbal coffee. Pwede rin haluan natin ng corn coffee at saka yung Bismilk. Mabisa po yan na ihalo. Ganun din yung ating vitamin B complex.
inumin mo yan, inumin mo yan isang baso sa umaga, sa tanghali at sa gabi. So sa panahon na ginugutom kayo, yan po ang gamitin ninyo. Napaka-epektibo yung nasabing formulation, mga kadok alternatibo. Sa ganong proseso, naiiwasan po natin yung pagtaas ng ating uric acid at kailangan isagawa po na huwag kaligtaan yung ugaliin yung 2 litrong tubig with a fulvic mineral sa loob lamang ng isang araw. Ayan po ang mga itinuturo natin dito sa ating palatuntunan upang magabayan ho kayo para hindi na po babalik-balik yung inyong nararamdamang problema. Kung kailangan, sundan yung programa para igagabay tayo ng magagandang impormasyon hinggil po sa magandang pangangatawan. Isa sa mga sumunod sa nasabing pagtuturo dito sa Doc Alternatibo, narito po ang kanyang testimonya. Magandang umaga po. Pwede ko pong malaman ang buong pangalan nila, edad at taga saan po kayo at bakit po kayo na nagpunta dito sa Doc Alternativo? Ano po ba yung dati ninyong karamdaman? Ako po si Orlando Reyes, taga Poblacion 2, Cerro ng Tarlac. Ngayon po ako na pumunta pa ako sa doktor. Nagpatingin po ako sa kanya. Ang sakit ko daw po ay kidney failure. Ngayon, higit pong isang buwan po ang gamutan ko po sa gamot na ibinigay po sa akin ni doktor. Wala naman pong pagbabago. Ngayon po, nung isang araw na gabi, madaling araw, alas 3 po na madaling araw, binuksan ko po yung radyo. Ang istasyon po nun ay Radyo Veritas. Pagkatapos po, narinig ko po itong Doc Alternativo. Ang narinig ko po sa mga pasyente, marami po ginamot po. Mga sinabi ko po sa asawa ko na bukas na umaga, alas 10 na po, punta tayo doon. Magpapatingin ako sa Doc Alternativo na tatanungin natin kung meron akong pag-asang hindi ako mag-dialysis. Nung punta po kami doon, nakausap po pa si Sir Alan na yung sakit mo yung magagamot natin kung meron kang disiplina sa sarili mo, kapwa niya sa akin. Hanggang nakatawa lang pong may seminar po noon, nakausap po si Doc Jung. Pinayag po niya ako na ganito ang gawin mo. Huwag kang lalabag sa mga nakalagay sa papel dyan na nakasulat. Sundin mo para masandali kang magamot. So ito po yung sa cleansing program. Ito po yung cleansing program. Kaya kung sa inyo, huwag lang po kayo mag-isip na pupunta sa Doc Alternativo. Malamang kayo po'y gagaling. Dahil nakita ko po na buong ko po, katawan ko ay namamaga, ang mukha ko namamaga, ang paa ko, ang talampakan ko namamaga, halos malaki na po. Ngayon, nung binili ko po yung mga herbal na gamot sa Doc Alternativo, wala pa pong isang linggo, may pagbabago po na ang mga paa ko nawala po yung mga pamamuna. Ngayon, nagpapasalamat naman po sa Doc Alternativo na hindi po ako nagdalawang isip na pumunta po sa kanila. Yan, maraming salamat po. Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Doc Alternativo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo upang magabayan din kayo sa mga kagalingan.
Ang Doc Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na mag-maintenance medication pa sa synthetic na droga at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante mga ka-Doc Alternatibo na makausap kayo personally diyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa natural mega dose na vitamin CIB at dagdag pang patunay na kailangan na nahinto na shape ang mga maintenance medication ng synthetic drugs. Narito ang napanayam natin sa susunod na sumunod sa cleansing program at natural megadose na vitamin CIB. Ma'am, ilang taon ka na dito sa Doc Alternatibo na member? Mahigit 1 year pa lang, Dok. Ma'am, ano po yung sakit mo noong nagpunta ka dito sa Doc Alternatibo? Dati po akong may bato sa gallbladder. Sabi po ng doktor, dapat daw maoperahan ako. Ano po yung services na in-avail mo dito sa Doc Alternatibo, ma'am? Nagsabi, nag-undergo po ako sa 7 days cleansing. So, kamusta ka na ngayon, ma'am, na natapos mo na yung 7 days cleansing mo? Okay naman naman, wala naman akong nararamdaman. Sabi doon nung doktor, bigla daw sa sakit ito. Kaya kailangan ko na daw maghanap ng doktor ng mapuper sa akin. Pero nang nag-undergo ako ng 7 day cleansing, wala naman. Hindi na siya sumasakit? Hindi naman. Pero nagtutuloy-tuloy ka pa din sa herbal medicines? Yes, Doc. Ako nga pala si Vilma Sipagan ng Kamunatan City o Bilagan at 64 years old. Mag-64 na po. Okay, ma'am. Thank you. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating membro. Hindi na po pabalik-balik yung kanyang nararamdaman at pero nakarating dito sa Doc Alternatibo, sinundan ang cleansing program at natural megadose na vitamin CIB at hindi na ospital, naalagaan na malusog ang pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya sundan at pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng Megadose Vitamin CIB at mas mabuti na daluhan ang naka-schedule na mga herbal at natural healing seminar dyan sa branch at sa loob ng 3 oras maintindihan nyo yung at saka mapapakinggan ninyo yung alternatibong panggagamot, dalhin ang inyong meron kayong mga medical records, laboratory result, at pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Libre na ang check-up at counseling basta magpa-advance, magparehistro kayo dyan sa branch. Narito po ang mga schedule ng seminar. Schedule seminar. Abangan pang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, magparehistro ho kayo para makatanggap ng regalo at merong healthy foods during seminar. Libre na po ang patak sa Fulvic Mineral eye solution, kasabay na po ang promong buy one take one and buy one take two. Makabil kahit hindi pa member dahil nasa transition period pa po tayo. Huwag pahuhuli. Ang susi, mga ka-Doc Alternatibo, makabil ho kayo ng papromo kung kayo'y magpa-advance, magpa-registered. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products kahit hindi pa member. Bibigyan kayo ng 40% na discount. Remember, tandaan, 40% diskwento sa door-to-door delivery. Narito yung hotline. Yung number is 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211. Ads.
Dito naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga pamamaraan ito sa pagsagot sa health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Luzada Dilibo. Yung ating hotline, i-text lang po natin yung kumpletong pangalan, taga saan po tayo para mabibigyan ho ng tumpak na solusyon yung problema nyo. 0946-967-3211. Aking uulitin na 0946-967-3211. Doc Ed, ano po ang dapat kong gagawin? May problema ako sa hyperacidity. Maraming salamat po. Tubig, no, na may fulvic minerals, activated charcoal, mabilis po ang responses nito. However, babalik at babalik yung hyperacidity mo kung hindi pa rin nagbago ang sequence ng pagkain. Tulad ng breakfast mo ay rice at ulam. Maling sequence po ito dahil ang breakfast ay period ng elimination. Kung napapansin nyo, period yan ng pagdumi. Kaya tubig ang kailangan para tulungan ang katawan sa paglilinis ng katawan. Pero ang itinuro ng teacher sa paralan, kailangan kumain ng rice sa breakfast. Hindi po tama na timing yun. Sa morning, kailangan natin ng maraming tubig para mapigilan natin ang acidity at ang constipation. So una yan, no? Iilan lang yan sa mga bagay na sinulat sa ating libro, Fidel, A Coaching on Holistic Healing. At kailangang ma-enlighten po ang bawat isa sa atin. Kasi marami na pong biktima sa misinformation na breakfast talaga ang pinaka-importanting pagkain. Kapag napapansin po ninyo, ang mga taong malimit may sakit, sila po'y sumusunod po sa pagtuturong yan. Pero tingnan po ninyo, sino po ang umani ng mga sakit? Sila. Dahil wrong timing po yan. Ano po ba ang tamang timing? Sa umaga. Sa umaga po, timing ang tubig dahil elimination time yan. Nandiyan po ang period ng pag-ihit, pagdudumi. Kaya po ginigising tayo sa mga period na ito. Kaya tubig ang kailangan at hindi dapat rice. Kapag rice ang kinain po ninyo, pagmuya nyo pa lang, ang utak ay nagbibigay na ng signal doon sa stomach na maghanda ng hydrochloric acid. Kaya naging acidic po kayo. So kung tubig po na may fulvic minerals ang unang ininom, hindi po nakapagbigay kaagad ng signal ang utak dahil hindi po kayo ngumunguya. Automatically, tubig ang pupunta dun sa stomach. Alkaline po ito dahil fulvic minerals nga ang kasabay, wala na po kayong acidity. Yan ang tuloy-tuloy nyong gagawin at kapag nasanay ang stomach po ninyo, malakas pa kayo kaysa doon sa kumakain ng breakfast, ng rice, ng any bread sa breakfast time. Dahil ang katawan natin ay nasa tamang timing, tamang material, ang dami ng tamang tubig ay nandoon po sa ating katawan. Doc Ed, curious lang po ako. Ano po ang nandyan sa malunggay capsule plus fulvic mineral? Magandang tanong, no? Number one, side benefits, no? Yung sexual enhancement. Ang malunggay capsule plus fulvic mineral, ito yung tandaan nyo, yung plus fulvic mineral. Pagka magmalunggay ka kasi at hinaluan siya ng fulvic mineral, ang unang ibibigay sa iyo yung napakagandang blood flow, blood circulation. Kaya magiging aktibo yung utak mo, magiging aktibo yung ulo mo, pati yung buong katawan talaga. Yung kidneys mo, gagana, yung daanan ng dugo, yung ugat, gagana, aaktibo, papasok yung nutrients, pati sa kaduluduluhan ng yung daliri sa paa at dito sa kamay. Eh mapapansin mo, yung side benefits, yung sexual effect, nagagamit siya, gumagana siya kung iniisip mo yon. Remember, the sexual organ ng lalaki, the biggest sexual organ ng lalaki at babae ay yung kanyang pag-iisip, imagination. Yung utak, yun ang pinakamalaki. Susunod na lang yung physical enlargement, tinatawag na excitement, yung rush of the blood doon mismo sa sexual organ ng lalaki at ng babae or sa kanyang tinatawag na private parts. Susunod na lang yun. It starts from your brain. So ibig sabihin, kung iinom ka ng malunggay capsules, pero trabaho ang target mo, mapapansin mo, napakasarap ng feeling mo, napaka-aktibo mo, napaganado mo, kapag nag-exercise ka, matagal kang nahahapo, lumalakas ka. Tumatakbo ka, tumataas yung
hangin mo, yung capacity mo, yung stamina mo. Hindi mo ginamit for sexual purposes yun. But the goal here is to enhance your energy, enhance your focus kasi natutulungan yung pag-iisip mo. Pero kung ginamit mo yan for sexual function, i-epekto din yun. Mapapansin mo yan, 2 kapsula before 15 minutes before the fight, no? Alam nyo na ang ibig ko sabihin. Mapapansin mo yung rush of the blood pupunta doon sa specific organ ng katawan mo. Depende din sa edad, no? Kung mas bata po kayo, 30-year-old, 40-year-old, mapapansin mo, napakabilis at tatagal ka talaga. Ganon yun. Pag medyo may edad ka na, mapapansin mo rin yung tagal nito, siyempre dahil may edad ka na, hindi tulad nung 30-year-old and above. Ganon yun. 30 to 40-year-old. 40-year-old and above, nasa middle age ka na, tatagal din siya, pero hindi tulad sa mas bata. Nakuha nyo yun? Kasi parang sasakyan din yan eh. Kung bago pa ang sasakyan, tatagal talaga. Pero pag gamit na, second hand na, medyo mabagal. Ganon yun. So, kailangan sabayan mo siya ng tinatawag nating diet. So, baguhin mo yung diet mo. Instead na karne ka, vegetables ka. Kasi napatunayan sa research, ang lalaking panay ang karne, mahina ang kanyang sexual potency mo. Lalo na baboy, taba ng baboy, humihina ka talaga niya. So, damihan mo yung malunggay capsule mo. Inom ka ng 2 sa umaga, 1 sa tanghali, 2 na naman sa gabi kung saan napaka-importante ang malunggay capsule sa may fulvic minerals. Ganun kasi ang experience natin at the same time yung applications natin ng malunggay capsule sa ating buhay. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siya'y ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check yung physical condition nyo para sa tamang pagsunod ng program sa Doc Alternatibo. Sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. At isa naman sa patunay na tulungan ng kagalingan na ritunod sa Doc Alternatibo. Magandang araw po, ma'am. Ma'am, pagkatapos ng 1 buwan na kayo po ay nag-undergo sa 3 session ng vitamin C infusion, kumusta po, ma'am? Paano po ito nakatulong sa iyong kalusugan? Una, maganda na ang tulog ko. Tapos yung pagpupo ko, normal na. Umaga, minsan nga 3 beses sa isang araw. Tapos hindi na masakit yung ulo ko. Hindi na ako nahihilo. Masarap nang kumain kahit yung kamote lang. Ganun. Opo. Ma'am, sa undergo ninyo ng vitamin C infusion, ikumpara ninyo dati na kayo po ay nag-maintenance ng mga synthetic, alin po ang mas okay po sa inyo? Sa ngayon, mas okay na yung pakiramdam ko kasi kaya nga in-stop ko yung synthetic dahil bumibigay na yung katawan ko. Hindi na kaya niya ma-absorb yung synthetic sa katawan ko. Kaya na naghanap ako ng i-alternate. Talagang swak sa akin yung Doc Alternatibo na mga ginamit ko dahil 1 buwan pa lang ako buhat ng infusion, maganda ng pakiramdam ko. Nagagawa ko ng gusto kong gawin. Umalis o saan ako pumunta, normal na lahat. Okay. Ako po si Vilma Palardon, taga Barangay San Pablo, Catbalogan City. Ngayon, 56 years old. Congratulations, ma'am. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo dahil sinunod yung mga pagtuturo ng Doc Alternatibo. Bueno mga ka-alternatibo, kinapos po tayo ng oras. Masakit man ang pamamaalam pero wala na talaga tayong oras hanggang sa susunod na presentasyon natin sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Losada de Livo sa Doc Alternatibo na bumubuo at saka yung ating mga kapanalig, yung ating mga ka-alternatibo na nakikinig ngayon. Ako po ang inyong holistic coach, Doc Vince Lamag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine.